Oke, Kevin Nating Boyong intro. Hello mga kapiyok, isang magandang araw sa inyo. Ang video ito ay quick plucking tutorial ng isang kanta ni Glenn Frey. Ang pamagat ay Lover's Moon. Ang chords ng kanta ay G, E minor, C, at saka D, o kaya D7. Kung paano gawin yan ay ganito lang. Doon tayo sa panglimang fret mag-uumpisa. Yung hintuturo mo nakalagay doon sa 4th string sa 5th fret at saka yung hililiit doon sa 7th fret nung 1st string. So ang unang ipa-pluck dyan ay sabay yung dalawa na yan. Hali ganito yan. Sabay. Then punta ka ng 3rd. Then, second string, open. Pagkatapos niyan ay punta ka ng E minor. Ang transition sa E minor ay ganito, mula sa G. Mula sa G, pupunta ka ng 8th fret ng first string. Then, bagsak ka ng E minor. Ang E minor ay ipipress mo lang yung 5th string sa 7th fret at saka yung middle finger doon sa 7th fret ng 1st string. Then same nung G kanina, ipipluck mo lang yung 3rd at saka 2nd na open. Mula sa E minor, punta ka ng 8th fret, 1st string, then punta ka ng C. Okay, gawin natin mula G hanggang C. Pagdating naman sa C, yung bass dapat natin ay dito sa 8th fret ng 6th string. Pero para maging pareho doon sa original na kanta, ang bass na gagamitin natin ay yung 7th fret ng 6th string. Sasabay mong i-pluck yung 6 at saka 1st sa 7th fret. Ang kasunod nung dalawang pluck na yon, di ba? Pagsasabayin mo yan. Itong third string open. Then pababa ka na. Ihilain mo yung fretting pababa. Mula sa C. Gawin natin. Mula sa G. E minor. C. Sa D sabay yung usual na bass at saka yung first string ulit. Okay, mula rito sa 3rd fret, sabay 3rd string open, D. Ulitin natin. Mula sa C, G. Mula sa D, di ba sabay yan? 3rd string, then punta ka ng G. Yan yung unang round nung intro. Okay, recap natin yung unang part ng intro mula sa G. Pagkatapos niyan ay punta ka ng second round. Sa second round ay ganito lang. Sabay yung 6 at saka yung 1st string. Then pluck mo yung 3rd and 2nd. Then punta ka ng 5th fret ng 1st string. Tuloy papuntang E minor.
Pero dito sa E minor, kahit itong first string lang yung idiin mo, pero magsasabay ang bass. Sixth string open at saka yung first string. Okay, gawin natin mula G hanggang E minor. Yung sa E minor, parang yung G chord lang kanina, sabay yung 6th and 1st string, then 3rd and 2nd string open. Pagkatapos ng E minor ay punta ka ng C. Ang transition ng E minor papuntang C ay ganito lang, 'di ba? E minor 'yan. Dito ka pupunta ka sa balik ka sa 5th fret ng 1st string. Then tuloy bagsak sa C. Pero yung hinliliit mo, hindi mo tatanggalin doon sa 3rd fret ng 1st string. Gawin natin mula G hanggang C. E minor. C. Ngayon, mula sa C, punta ka ng D. Diba sabay yan? Ngayon, ang gagawin mo, imbes na dalawang plucks sa 3rd and 2nd string, isang pluck lang sa 3rd string. Then punta ka ng D. Gawin natin. D, then 3rd string, punta ka ng C. Gaya kanina, sabay yung 5th string at saka 1st string sa C. Mula sa D, 3rd string, C, then 3rd string ulit, balik ka naman ulit ng D. Pagkatapos nyan ay punta ka ng last na G bago papasok ng verse. Okay, recap natin yung second round ng intro. Okay, gawin natin buo yung intro. Sa saka sa chorus ay gawin lang nating basic yung plucking. So mas madali yung plucking pattern kaysa dun sa intro. There's a lover's moon tonight. As I look back over my shoulder, all the stars are shining. Sa pag-plucking ng mga strings, hindi naman na strictong kailangan sundan mo yung tinuturo ko rito ngayon. Magiging basehan mo lang ito para later on, pwede kang mag-develop ng sarili mong style. Actually, yung mga ipinaplak kong string dito ay free lang yan. Pwede kang lumipas sa ibang string. Gaya sa G, di ba ang plinak ko lang ay bass at saka yung lower strings gaya ng 4 at saka 3. Pwede mong i-pluck yung nasa baba, yung 3 and 2. I-compare natin mula sa G. There's a lover's moon tonight. Gawin natin yung lower string. There's a lover's moon tonight. So, nasa inyo yan yung choice nyo kung doon sa 4th and 3rd kayo iikot o kaya doon sa 3rd or and 2nd. Nasa inyo yan. Ngayon, pagdating doon sa ending ng first verse, bago papasok ng refrain ba yun o kaya chorus, uulitin mo lang yung second part nung intro. Under the lover's moon.
plucking ng chorus ay pareho lang doon ng plucking ng verse. Pero may isang part dyan ng chorus na gustong-gusto kong gawin yung sa part ng waiting, tang, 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 trang. Waiting. I know she's waiting. I know she waits for me under the lover's moon. So, haya na ngayong quick plucking tutorial ng kanta ni Glenn Frey. Napakagandang love song, pangharana. Sana nagustuhan ho ninyo. At sa mga hindi subscribe sa aking channel ay please subscribe and click the bell para notified kayo sa mga next upload ko. Maraming salamat.